Ang pinaka-iintay ko, ang GoPro Max. Yes. Guys, i-meet up na natin ang Amazon. Kukunin ko na ang aking in-order na GoPro Max. Hello, Amazon? Hello. May nada? Aywa. Ay, wow. This is my order coming now from Amazon. Thank you. This is my payment. Buksan natin ang box. Ganda mo nito. Yes. Ito pa. Yes. Ngayon bubuksan na natin siya. Wow! Oh, ito na siya. May laman siyang Amazon. May isa pang Amazon. Dalawang Amazon. Ito na talaga siya. Oh, yan na siya. Yes! Ang pinaka-iintay ko, ang GoPro Max. Yes. Yan. Yan na siya, guys. So, guys, ito na nga yung aking bagong dating na GoPro Max from Amazon. Yan siya. GoPro apps. Yan, oh. Meron siyang, ayan, oh. 16 feet, 5 meter, GPS, 6 na microphones. Ayan, may touchscreen siya, may recording, ayan, oh. 360 camera siya. Power panorama. And then, meron siya live streaming, max time warp, max hyper smooth, 16 megapixels, and 5.66K na video resolution siya. 2 times slow-mo. Ayan na siya, guys. GoPro apps. Ayan na siya, oh. Oh, may sticker. Sticker kasama. Guys. And meron siyang ganyan. So, bubuksan natin siya dito. Dito natin siya bubuksan. Ayan yung pinaka-ano niya eh. Sa ilalim. Bukasan. Oh. Diba? Oh, pak. Pak. Natin siya. Ito yung kanyang laman ng box sa ilalim. So, bubuksan natin siya. So, makikita natin sa ilalim is meron siyang GoPro na instruction. Ito, GoPro sticker. What's this? May mga katanungan kayo. Warning. Ayan. Yung mga notice siya. How to open apps. How to open, download GoPro apps. 1, 2, 3. Yan. Sample siya. GoPro Plus, unlimited cloud storage of your GoPro footage. Damaged camera replace, no question asked. Ayan. And open na natin yung susunod. And this is for water use. What's this? Ito yung ating lalagyanan ng GoPro.
At meron siyang laman sa loob. See, check this out. Naku, dahan-dahan. And guys, nakuha ko na. Ito yung nasa loob ng bag. Lens cover. Front and back. Ayan, o. Diyan siya galing. Ayan, ng GoPro. And the next one, open pa natin. Other side of the box is, ayan, labas. Ano to? Sticker to no? Ito yung takip din sa lens. Isa lang ba? Ay, dalawa. Akala ko isa lang. Magkadikit siya. O, dalawa. Ayan yung takip sa lens. Ayan, 1, 2. Ito yung cover, yung lens na cover sa lens na crystal. At ito yung protective cover sa lens. Ito naman yung sa pang charging. At ito rin naman yung kanyang battery. Ang cute ng battery, ang liit lang. GoPro battery. Yan. GoPro guys. So guys, nabuksan na natin yung laman niya. Buksan naman natin yung mismong GoPro. Guys, tatanggalin na natin siya. Kukunin na natin siya sa loob. Ang GoPro. Ayan. Yes, ito na siya. Ito na ang actual na GoPro. GoPro Max. Yes, may sticker pa siya nakalagay. O, tanggalin natin yan. Guys, tatanggalin natin ang sticker ng kanyang LCD. Ayan. Sticker lang siya. So, ito na siya. Ang ating GoPro. Ayan, nabuksan na siya. Ano siya actual. Apat ang pagpipilian. Meron tayong narrow, linear, wide, at max super wide. Yan yung pinakamalaki niya na. So, punta naman tayo sa 360 camera. Ayan yung 360 camera niya. So, back and front. Ayan. So, let's go to 360 video naman. Time lapse. Ayan. I-record tayo. Ayan. After nyan, stop natin ang record. Tingnan natin kung anong ang bilis, diba? Ulit. Ganun yun.
meron din tayong video mode. Yung video mode natin may regular at may 360. So, meron din tayong photos, 360, saka regular. Ay, hindi. Sa time-lapse muna tayo. Ito ang time-lapse. Meron tayong video at meron din tayong photo. Meron tayong 360 photos, 360 videos, and 360 time-lapse. Yan. Pagpapalit-palitin mo lang yan. Front and back camera. Ayan. So, ito muna sa ngayon, guys. Ayan. Diba? Ganyan yung actual camera video niya. Okay, guys. Ayan, connection, ayan, wireless connection, connect device, camera info, Wi-Fi van, reset connection. Wi-Fi van, meron siyang 5 GHz, tapos meron siyang 2.4 GHz. Set Wi-Fi van, select 5 GHz only if your phone supported it, ganon. Meron siyang connect device, GoPro apps. Ayan. At saka meron pang smart remote. Sa connection naman, wireless connection siya. Ayan. On, up. Pag gusto mo ng Wi-Fi yan. General, beep volume, quick capture default. Ayan, default mode, auto power off. Ayan, leads, anti-breaker, video compression. It's yung time, saka yung date format. Ayan. Yan yun ang laman ng generals. Voice control. Ayan. Language. Commands. Voice command kasi to eh. Ayan. Ay yung mga voice command niya. GoPro capture. Stop capture. GoPro start recording. GoPro stop recording. GoPro highlight. GoPro take a photo. GoPro starts time lapse. GoPro stop time lapse. GoPro video mode. GoPro movie photo mode, GoPro time-lapse mode, GoPro turn off. Yan ang mga commands, voice command. Naka-off siya eh. I-on mo siya. Tapos sa touchscreen naman, orientation, pwede siyang landscape and all. Pwede siyang patayo. Screensaver, 3 minutes or never. Never na nilagay ko. Brightness. Ayan, naka 10% lang ako. Aabot yan hanggang 100%. Ayan, 10% lang. Para hindi masyado malobat. Regional, GPS. I-on mo yan. Language. Oh. Regulatory, ayan. Ayan siya. Wala na. It's all about GoPro updates. Ayan, i-update mo yan. Camera info. Yan, pangalan ng camera. Nilagay ko na yung pangalan ko.
Ayun na yung pangalan ng camera. Battery info, ayan. Excellent pa naman yung battery health niya at ang kanyang battery type, compatible siya. So, no more. Ano rin. Ito naman, about reset. Format, SD card, saka reset default. Yun lang. Reset camera tip, yan. Factory setting. Reset. Ayan, yun na yun. Yun ang laman ng preference. Ito naman, pag gusto mo yung camera mo, may mga square-square. Ito naman, voice command yan. Yung kanina, yung sinabi na GoPro, photo, yung mga ganon. Ito naman, yung sounds niya. So, pinagpapatay ko kasi nga, mabilis makalobat ng battery. Ito naman yung quick capture. Halimbawa, patay ito. GoPro mo. Pipindutin mo lang yung capture. Record na siya agad-agad. Ayan. Para yung mga ano mo, ayan, may lock siya, oh. Ayan, GoPro Max.